Ang Pilipinas ay kilala sa malalasang pagkain at isa sa mga paboritong isda ng mga Pilipino ay ang tangige. Ang tangige ay isang uri ng isda na kilala sa kanyang lasa at karne na masarap sa iba't ibang uri ng pagluluto. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang iba't ibang bagay tungkol sa pagbili ng tangwig sa Pilipinas, kasama na ang kung paano pumili ng sariwang isda, mga lugar kung saan maaaring bilhin ito, at mga tips para sa tamang pagpili at pagbili ng tangwige. Ano ang tangwige? Una sa lahat, alamin muna natin ang tungkol sa tangwige. Ang tangwige ay isang uri ng isda na kilala sa kanyang malasa at malinamnam na karne. Karaniwang ginagamit ito sa iba't ibang lutuin tulad ng sinigang, paksiw, tinola at marami pang iba. Ang tangwig ay mayroon ding mataas na nutritional value dahil ito ay mayaman sa protina at omega-3 fatty acids na nakakatulong sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso at utak. Paano pumili ng sariwang tangwige? Ang wastong pagpili ng sariwang tangwige ay mahalaga upang masiguro ang kalidad at lasa ng pagkain. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong sundan. Tingnan ang mata at balat. Ang tangwige na sariwa ay dapat may malinaw at makinang na mga mata. Dapat din itong may makintab na balat at walang maitim na bahagi. Amuyin ang amoy. Dapat itong mabango at hindi amoy lansa. Kung may amoy na hindi karaniwan, maaaring hindi na ito sariwa. Tingnan ang kulay. Ang sariwang tangwige ay may pinkish gray na kulay. Maiiwasan ang mga isdang may dilaw na kulay o may brown na spots. Hawakan at pindutin. Ang karne ng tangwige ay dapat firm at hindi malambot. Kapag pinindot, dapat itong bumalik sa dating hugis agad. Mga lugar kung saan maaaring bilhin ang tangwige. Sa Pilipinas, maraming lugar kung saan maaari mong bilhin ang sariwang tangwige. Narito ang ilan sa mga ito: palengke. Ang mga palengke tulad ng palengke ng Farmers Market sa Cubao o Mercato Centrales sa BGC ay madalas na may mga tindahan ng isda na nagtitinda ng sariwang tangwige. Tiangge. Sa mga tiangge sa mga bayan at probinsya, maaari mong mahanap ang mga lokal na mangingisda na nagbebenta ng sariwang isda tulad ng tangwige. Supermarket. Maraming mga supermarket tulad ng SM Supermarket at Robinsons Supermarket ang nag-aalok ng sariwang isda, kabilang ang tangwige sa kanilang mga lalagyan. Online. Sa kasalukuyang panahon, maaari ka ring bumili ng sariwang tangwige online mula sa mga online palengke o nagbebenta ng isda. Tips para sa tamang pagpili at pagbili ng tangwige: maghanap ng pinakasariwa. Kapag bibili ng tangwige, tiyaking pinakasariwa ito sa mga tindahan. Iwasan ang mga isdang matagal nang nasa tindahan o may amoy na hindi karaniwan. Tumawad. Sa mga palengke at tiangge, normal na tumawad sa presyo ng mga isda. Ngunit gawin ito ng may respeto sa mga nagtitinda. Itanong ang tindero. Kung may mga katanungan ka tungkol sa tangwige o kung paano ito lutuin, huwag mag-atubiling magtanong sa nagtitinda. Karaniwang handa silang magbigay ng mga payo at rekomendasyon. Iwasan ang overcrowded na palengke. Kapag masyadong maraming tao sa palengke, maaaring mahirapang magpili ng sariwang isda at mas mabilis itong mapanis. Pumunta sa palengke sa mas maagang oras upang makaiwas sa siksikan. Sa pagpili at pagbili ng sariwang tangwige, mahalaga ang pagiging maingat at mapanuri. Sa wastong kaalaman at pag-unawa sa mga tamang pamamaraan, masisiguro mo ang kalidad at lasa ng iyong pagkain. Kaya sa susunod mong pagbili ng tangwige, tandaan ang mga tips na ito upang masigurong masarap at sariwa ang iyong lulutuin. Mag-enjoy sa pagluluto at pagkain ng masarap na tangwige.